Ay no, atras tayo. Kung may atras lang sana ang motor mga ka-take care, no? Tapo. Morning ma'am. Ma'am, ang tuda man ti flyer ma'am. LPG delivery ma'am. Opo, sa Rahal Balongaw po yan ma'am. So yan, thank you ma'am sir. Ay dito may tindahan dito oh. Tapo. Morning ma'am. Ma'am, bigay nga po ako ng flyers ma'am. Ayan po ma'am. May discount din po ang senior ma'am. Opo, salamat po. Let's go. Hala. Tapo. Hi ma'am, good morning. Ma'am, bigay nga po ako ng flyer ma'am. LPG delivery po. Sa Rahal po kami ma'am, Rahal Balongaw. Ito ma'am oh. Ma'am, okay lang kasama ka sa video ma'am? Naka-vlog ako ma'am. Baka may gustong i-shoutout ma'am. Sige ma'am, salamat. Sige po. Alright. Meron parang may ay parang hindi ko alam yung sinasabi ko ah. Bigyan natin si sir. Sir, good morning. Sir, bigyan pa ako ng flyer sir. LPG delivery sa Rahal Balongaw po. So, thank you po. Hindi ko lang sure mga ka-take care kung may daanan pa dito palabas din sa San Leon. So itanong na lang natin siguro. Morning ma'am. Ma'am, bigyan nga pa ako ng flyer ma'am. Dalawa na pala ma'am. Oh, shoutout natin si Ading Eno. Good morning. Thank you. Sir, kang ka ma'am flyer sir? Ate na sir. Thank you sir. LPG delivery sir. Naibos ko kayo doon, naibos yung sticker ko. Agparami takpay. Ikang kayo kontak number tikon na LPG delivery. Ije ko ata Rahal Balongaw. Aji ating kalsada idol dapay adda parwar na pay data nga rumorsan yun no nawanan. Adda pay. Sige, salamat idol ah. Shout out sa mga idol natin dito sa may San Leon Umingan. Yan. Thank you. So nandito na tayo. Hi ma'am, good morning. Ma'am, bigyan nga po ako ng flyers ma'am. LPG delivery po sa Rahal Balongaw po. Para makita yung ganda mo. Naka-vlog tayo. Ito ma'am oh. Opo, sa Rahal Balongaw po yan ma'am. Ayan, so batiin na lang natin sila dito, sila madam. Ay dito, bigyan na rin natin sila ma'am. Thank you ma'am ah, thank you. Ma'am, ang tuda manti ko ma'am. Flyers ma'am, LPG delivery. Naibos yung sticker ko ma'am. Ate pala titog ko. Tagagay sa kain ma'am. Hello. Ay, shout out kila madam, kila sir na busy ngayong araw. Salamat ma'am. Sige ma'am. So may marami pa daw mga bahay dito mga ka-take care kaya didiretso na tayo dito, palabas na tayo sa San Leon Balongaw. Kaya kung may matira pang flyers di magbigay pa tayo. Tapos ma'am, ang tuda manti ko ma'am flyer. Flyer ma'am LPG delivery po. Sige po. Thank you po. Sige po. Yeah. Tapo. Ma'am, bigay nga pa ako ng flyers. Paubos na yung sticker natin. Ay, sticker yung ma'am, ito ma'am. Sa LPG delivery po. Sa Rahal Balongaw po kami ma'am. Apo, Rahal Balongaw po. Sige po ma'am, salamat. So may mga bahay pa pala dito, marami pa. Yung resort nakalimutan ko na kung saan located eh. Tapo. Hi ma'am, good morning. Ma'am, ang tuda man ti flyer ti LPG ma'am. Sticker sana bibigay ko eh kasi naubusan ako. Ayan o. Ma'am, sa Rahal Balongaw po kami ma'am. Okay, salamat po. So ito na nga yata yung may mga kan dito. Pasok tayo. Ayun, yun yata yung kan eh, yung resort eh. LPG delivery ma'am. Hi ma'am, good morning. Ay, bigyan ko na rin si ma'am pala. Akala ko ito yung resort sa kabila. Saan ba yung resort ma'am? Malayo pa? Dyan na sa kabila. Ay, sa kabila na ma'am. Ito ma'am. Thank you ma'am. Kon idol, contact number ng LPG. LPG delivery ante. Sa Rahal Balongaw po kami ante. Yun pala yung resort oh. Nakita ko na yung ano.
Morning, sir. Sir, mang to the multiplier, sir. LPG delivery, sir. Rahal Balungaw. One, sir. One. Salamat, sir. Idol, shout out. Nakpente, thank you. Oh, hi kayo mga idol, hi. Naubusan. Sige, shout out, shout out. So, kailangan talaga natin magpagawa na ng sticker mga ka-take care para makapagbigay tayo. May tao dyan, idol? May tao dyan? Ma'am, good morning po. Ma'am, mag-iwan nga po ako ng flyers, ma'am. LPG delivery, ma'am. Ma'am, parang bumaba yung kalsada nyo, ah. Saan yung entrance niya, ma'am? Doon po, kabila. Ah, iba na yung entrance niya. Ano nang pangalan ng resort ito, ma'am? Ah, ito pala. RCG Farm Resort Pool Rates. Ayan. Ito yung mga presyo mga ka-take care, oh. So, diretso pang operation nyo, ma'am. So, yung mga gusto pong mag-swimming, kasama na kanilang mga jowa, kahit mga single, pwedeng pumunta rito sa Salño Numingan. Ayan. RCG Farm Resort Pool Rates, Salño Numingan, Pangasinan. Ayan. Thank you, mama. Thank you po. Sige po. Yeah. Ayan, so papalabas na tayo sa Balungaw mga ka-take care. Resurrection tayo mga ka-take care. Marami pa yata yung sticker natin eh. So itutuloy na lang natin sa highway mga ka-take care yung natin yung video uli natin. So i-check nga natin kung marami pa yung sticker natin. Ay yung flyers natin. O marami pa mga ka-take care. Pwede pa sa resurrection to. Diretso na tayo sa resurrection. Or dito pala sa Salño na sa lalabasan natin. Kung maubos man ito dyan, edi papagawa ulit tayo kay Sir Jojo. Riverside na nga tayo mga ka-take care. Kaso saan yung daanan? Dito yata. Dito na tayo. Alright, simentado na yan, no? Pwede pa tayo magbigay dito. Ayun, Hi, ma'am. Good morning. Ma'am, bigay nga po ako ng ma'am, flyer, ma'am. Sa LPG delivery po. Balungaw po, ma'am. Thank you, ma'am. Hi, ma'am. Good morning. Ma'am, ang tudaman flyer, ma'am. So, saan yun? Di ko alam kung saan yun Domingan ito o saan yun Balungaw pa. LPG delivery, ma'am. Sa Balungaw po kami, ma'am. Rahal Balungaw. Ma'am, anong location to, ma'am? Saan yun Domingan o Balungaw na po? Domingan po. Ay, Domingan pa po. Sige po. Thank you po. Thank you po. Sige, thank you po. Shout out, idol. Hi. Thank you. Alright, palabas na tayo. Punta kaya tayo doon. Pwede tayo magbigay. Tara. Andito na rin lang tayo. Di magbigay na tayo. Para sulit-sulit na. Busina talaga eh. Ma'am, good morning. Ma'am, bigay nga po ako ng flyers, ma'am. LPG delivery po. So, meron pa tayong natitirang siguro mga more or less 20 pieces. So, dito. Sa LPG delivery, ma'am. Balungaw po kami, ma'am, Rahal. Thank you, ma'am.